It's Monday morning, February 6 to 2023. Panibagong araw, panibagong obligasyon, panibagong vlog. Ito yung picture niya before the repair. Reference natin sa pag-check up. First car of the day, 14128 C4. Okay. Oo. Mukhang okay ah. So far, parang may mali ah. Ilalim ko. Okay ba? Dito natin tingnan. Hindi ko masilip sa ilalim. Yun. Uh-oh. Mahina yung stay o pinaka-shock absorber niya. Lakad tayo ulit papunta dun sa denting unit. Meron akong nawawalang isang sasakyan na dineliver, so duda ako dito na naman dineliver ng driver. Siguro hindi na pagsabihan ng manager nila kung saan dapat ilalagay. Mr. Nadine and Mr. Glenn. Namimiss natin yung mga kasama natin. So, dalawin natin. Nasa pari ako eh. Ha? Papunta ka sa pari? Anong meron daw? Nalawin ko yung marshal. Akala ko ikukulong ka na dun eh. So si Mr. Robot. Mr. Robert. Ganun sana. Mga dating kasamahan. Dating kasama. Para naman umalis naman na rito. Malis na nga. Imilipat na sa kulungan. Nako, sa kulungan na ito. Dati maluwag yung opisina. Ngayon, nasikip na eh. Sabi, tama. Mr. Robert. Huwag mo na titingnan niya inaasap na ako. Morning, Mr. Hamad. How are you? Ito yung nag-iisang kasama namin, Sudani. Magandang umaga. This is Sudani, but same Filipino. Ito, Pilipino. Ay, pagdaw. Oh, see? Pilipino, ikaw ba? Color the same. Ako, good. Good. Upholstery namin. What do we have today? General cleaning? This is Mr. Apsal and his office. Wala not good. Because very good. See you. Oh, lang itong imula na. Kamatis ng sili. Oh, ha? mamulaklak.
sabi natin isa sa maasahan natin ang Palo Auto Garage. Pag nag-repair sila, talagang nililinis din. Pero syempre yan, kailangan na ng extra linis yan. Pero yung vacuuming nung sa loob, ginagawa rin nila professionally, consideration sa nire-repair nila. Pero yung dumi na yan, hindi na makukuha sa ordinary linis yan. Check natin ang pag-ilalim nito kung may mga problema ba yung mga clips. Okay. Ito din naman. Ito, walang problema to. Tignan na lang natin doon pang loob niya dyan. So underneath, walang problema. Maganda. Bago tayo bumalik sa ating base, shoutout na natin ang mga kaibigan natin nagpapa-shoutout. Unang-una, yung mga nag-request, unang-una na yan, shoutout kay JB Painter. Shoutout sa iyo, idol. Ganon din si Jeans Hey TV. Shoutout po sa inyo. Ganon din yung mga bago nating kaibigan na bago na-subscribe, si Training Dawa. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa pagtangkilik sa aking munting channel. Ganon din kay Sergeant J. Rubia Hunter. Maraming salamat sa pagtangkilik, sir. Sana'y may matutunan kayo sa munting kong channel. Maraming salamat po. Ganon din sa mga usual supporter natin, mga subscriber natin na masugid nating taga-subaybay. Si shoutout sa iyo, Kabossing RRC ng Israel. Ingat po kayo dyan. Ganon din kay Kabossing GM ng Alaska. Ingat po kayo. Ganon din kay UV Lifestyle TV. Ingat po kayo dyan. Salamat sa talagang pagtangkilik. Brother Sniper, shoutout po sa iyo, idol. Good luck sa susunod na hunting adventure. Ganon din kay Princess Freya. Maraming salamat, idol, sa laging pagsubaybay sa aking munting channel. Kay Batang Kusinera, Ritz Queen, maraming salamat, anak, sa patuloy mong pagtangkilik sa munting kong channel. Sa lahat po ng ating mga subscribers, maraming salamat. At ganoon na rin, salamat sa mga silent viewers natin. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, mangyaring mag-subscribe na po. At magtulungan po tayo. Yung mga dati na, yung mga kasamahan natin sa hunting vlog, si Kabagis Hunter ng Gonzaga Sabian, shoutout sa iyo, idol. Kay Balagbag Hunter, shoutout sa iyo, idol. Kay Johnny Di Belen, shoutout po sa inyo. At ganoon din ang mga katiksay natin. Anong una na rin yan, si Kabarloy TV. Kay kina-idol Cesar Sniper Vlog at Joseph Vlog. Ganoon din yung si mag-asawang Medjo TV. Ingat po kayo at good luck sa susunod na hunting adventure po natin. Maraming salamat po. At sa mga napadpad sa aking munting channel, kung nagustuhan nyo po ang aking mga vlog, sana ay mag-subscribe po kayo nang mapagbilang po tayong grupo-grupo at magtulungan. Sa mga gustong magpa-shoutout, comments lang po kayo at siguraduhin kong idadamay ko po kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po at may God bless everyone. Isang accident damage repair ulit ipaprocess natin, B25. So ito yun, 994-99743. Front accident ang nakareport. Side mirror, okay ba? Okay lang. Look up, okay. Minor repair naman.
Actually, it's 1:35 in the afternoon pero kailangan natin palabasin to para may process na nila habang naghihintay ng oras ng hapon. Okay. Meron din naman na tignan natin sa loob kung anong itsura dito.